Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Mga tugang, nagantabay kamo sa 97.5 OKFM, masinman PBN TV5. 7 minutos, makalampas ang alas 9. Ang kada problema may solusyon. Mga isyu, malinaw na tutukaron. Balansyado, maisog. Pero magkaswelo. Sa mga agrangay asin reklamo, tulos na maaksyon. Uyan na si Jeff Pasubilio, asin Ron Enon. Sa programang Jeff and Ron. Tulo, aksyon! Good morning! Good morning! Mga tugang, good morning. Good morning. Aldaw kita ning Webes. 29 kan bulanin na Hulyo and 2021. Sa control, Konsyal Ferdinand Losada. Konsyal talaga yan, totoo yan. Konsyal Ferdinand Losada kan Milaor. Anong barangay, partner? Anong nga barangay nga nito, Konsyal. Ferds? Ha? Alimbuyog. Alimbuyog. Binasay mo eh. Sa amin. Maraynaga po sa mga taga Alimbuyugon, Milaor. Ano man ta Alimbuyugon? Alimbuyog lang. Alimbuyog. Alimbuyugon na ano kuya na yan. Ay, hindi man yan sa mga kaeskwela mi. Ano yung Kaeskwela mi bansag? kantong di punto. Dai. Ano? Ang Alimbuyugon partner, kolor yan kan manok. Ay, speaking kang manok at Oh. yan igwapo ning itatopic sa imo. Yo. Good morning muna. Good morning sa mga nagantabay. Ako po ang sa inyong lingkod, si Ron Enon. Ako man po si Jeff Pasubilio, Maraynaga po. Welcome sa programang Jeff and Ron Todo Todo Action. action. Salamat naman sa nagibukan sa tuyang Intro. partner. Ay. Talagang maaasahan tong lalaking ito. Oy, yun na. Mapuo na kita kan sa tuyang, ano topic sabi mo? Manok. Alimbuyugon. Alimbuyog ko na manok. Oh, no. O di, ma-announce mo na kita kan sa tuyang hotline. Ang sa tuyang hotline, 0995-027-3997. Sagod sa smart naman, 0950-049-7596. Wapang saro, Ano masahe mo? 0968-291-4881. Sige. Smart man po yan. O, sa kuya sa messenger na lang, Ron Enon, automatic babasahon ang sendong mensahe. Speaking of Alimbayugon, nabistado mo partner si Kuyan, Sisay. Sholan Almasar. Almasar. Oo, amigo ko yan. Amigo ko yan. Si Sholan Almasar, nakaulay ko siya kan sugma. Siya pala ano pagkakabisto mo sa iya, partner? Kuya nga, negosyante yan. Varsity player yan kan UNC. Yung ano eh. Marayan 3 points ka yan. Oh? Iyo, kaliwiti yan. Oh. Yan tong pigapod yan ni Boy Agta na South po. Iyo yan, mga kaliwiti. Ay, mga ko yung kaya, walahon, ano? Yan, Walahon. Yan. walahan. Walahon. Pero masuno kayang termino kan mga lalaki, ang kaliwiti Kaliwiti. kaysa walahan. Yeah. Mga mahilig sa kaliwa. Ngunyan kadso banggi na kaulay ko sa dyan sa SM. Oh, Pero pig-ako niya, na? na talagang kung sa harambugan man lang, sa kudborotogan na istorya, mayong sinabi sa iya si ex-mayor John Pilapil kan Laguna. Ano man ta si Atras das John Managayuan ko yan. ang sa kuyang amigong John, dating mayor John Pilapil kan Lagunoy, atras da sa iya. Basta nahiling da siya, pag nagpupuna siyang magplatika, dulag ngayon sa kuya ngayon. Oy, dulag. Dulag. Ha? Kung plati ka talaga, gulping dulag. papadulagon ining si Shulan Oh, Almasar. di yun na. So, uminustorya na yan kan na
Ang saya kaya daang luluhon diyan sa Magalaw. Iyo ang pinakamatibay magtimpla kang dinuguan. Dinuguan partner. Tama la data pag madali na ang piyesta. Ang pila da kan parabakal nin dinuguan. Dinaog-daog pa da ang pila sa hinulid kong panahon ng kamahalan. Ay, grabe naman yan. At tayo, di Ay, grabe na yan. Kung inuulid, Oh. ang pila kan para lakaw kayan, po nagaabot ka labangga. Taarog Araw sa kayang kagulpian nagpipila sa dinuguan. Awag siya kayong katindi. Ay, grabe talaga. Dingon yan na Amigo ko yan, ang sabi na kan lolo, kagulpihan. ang sabi na kan lolo niya. Oh. Kung awag nga kayong kalabaan pila, ini ngayon dati tang pigluluto ang nakawa, sisibuto na ngayon eh. Oo. Kaya ngaya ang pinaka-the-best ngayon digdi. Ini ngayang pigluluto tang dinuguan, lutoon ta na ngayon sa swimming pool. Ako, ano? Iyo ngaya. Seryoso pati, swimming pool ta na ngayon, lulutoon ang dinuguan. Ugmaon si Wendell kan istorya mo. Kunyan nga, ang problema, sabi kan si lolo niya, paano ta ngaya uukagon ang dinuguan sa swimming pool? Oh. O di paano? Ay, ito pala, taan na lolo niya, dati man na PMA, dating PMA. Oh. Malang kabarkada si dating General Angelo Reyes. Si General Reyes baga? Si ang Angie. Oo, Angie General Reyes. Angie. Inapudan da si Angie Reyes. Angie! Oh. May problema nga digdi sa Magaraw. Di sabi da ni Angie, ano nga yan? Ang problema nga digdi kung paano bukagon ang dinuguan sa Swimming pool. luluto nga yung dinuguan sa swimming pool. Oh. Sabi man da ni Angelo Reyes, ay padalhan ta nga yung helicopter. Ano nga yung helicopter? Itutungod ta nga dyan sa swimming pool. Yung gibuhon ta nga yung pambukan. Ay, pambihira talaga. Ako grabe yan. Maray na aga sa mga taga Bell, San Francisco, Magaraw. Yaon yan dyan si Siulan, pati si Padiris niya. Kaya kan maluto da. Dahil patapos partner kan maluto da. Oh. Aban-aban da, may nag-parking ng duwang trailer. Duwang trailer, dua. Oh. Kan bukasan si Inot na trailer, na 18-wheeler na, pag 18-wheelers, di halabaon yan. Cargo Oh, truck. kan bukasan si likod, Mm. mag-urula yan, si Laog. Anong laog? Anas da tinidor. di ano nga, i-check daw nga itong balyong trailer kung ano nga yung Laog. Bukasan, anas naman kutsara si Laog. Tama lang swimming pool ang biglulutuan. Eh nga ako, yun ay ang pinakamatindi kung nasabat mo niyan hapon. Matindi talaga yan. Matindi. Ultimong si amigo ko bagang manager kan BDO, harambugon man ito. Dulag. Hindi ko kaya nagsabi ha. Ikaw kaya nagsabi. Dulag. Ay, Oh. grabe man nga yan. Tinuguan nga, lutoon sa swimming pool. May mananali patapos ang istorya ni Siulan. May iapot pa ko kay Siulan kung ano? nagpakaulay. Oh. Paano mo ginatungan ang swimming pool? Eh, tayo na nga yan. Dahil na mo ko nagpaparahapot, sabi ko, sige na, ika ng bangko ko niya. Uy, saga ngayon siya, kumusta mo nga ako? Sabi kayo, Ay. bistado mo nga ako si Jeffrey. Oh. Ay, bista doon nga niya. Oh, bista doon. classmate. Kaya, yan mga pakonsuelo sa riyan na istorya. Bantugan bagyang partner kanto sa Magaraw, si Siulan. Tanda po nindo mga tugang dyan sa Magaraw. Itong mapalaban bilang Vice Mayor, si Ngunyan, konsyal pa Ngunyan ano? Yo, kunsyal. Kaka Almasar. Ayaw. Ano, si uncle niya. Tugang yan ni Yo, Padiris niya. Saka itong dipuntong Arnold Bruca. Sabi ni Siulang Kanto, kumpiyansa sindang magana si Vice Mayor Kaka Almasar kontra ki Arnold Bruca. Sa indo ngayang piso maganang barko. Ano piso? Maganang barko? Piso! Kaya sigurado kami magana si Uncle Kaka. Kalaban nga kaming pustahan ang piso maganang barko. Grabe. O, Saka ano nangyari? Nanggana si Bruca. Si barko maganang piso. Kadakol na barko ang abun. Sarong dagmang na barko. Ang abunaran niya kung may nagtaya lang ng 5 piso. Gulping barko. Pero bayan ta na to. Good morning na lang dyan sa mga taga-Magaraw. Ki Primoy.
Si Primoy na Bading, nagantabay. Good morning, Ay. ex-mayor na Bading Senya. Makomment naman yan, nalipot sa nasarong tatarahan mo. Primoy. Oy, maray na agad po ki amigo tang Wendell Arcilla. Oo. Saka sa iyang padiris nakatunin sa tuyang programa unyan. Mr. Rudy Arcilla, good morning. Ay, good morning, sir. And, amigo tayo yan si Wendell. Ay, katulad ko ni dyan sa GBL. Kabali ni sa mga nagngungurob-ngurob pag nalulubot ko kadto. Hoy, palat. Happy birthday ki Hazel Dimaano Kirimit. Hali sa imong hermanong si Jay. Happy birthday! Si Jay Dimaano. Garo yun na nina. May mga kaulay kaya baga kita partner na mga kuyan, maringani tani ba nababasa taan mga litra ano? Yo. Igwa mga kinalingking ang pangalan sa Facebook. Siguro ini si Jay, pasensyahan mo Jay kung kay puwang kung maghula kan apelyido mo, siguro na apelyido ka ni Dimaano. Ang gamit niyang account is JD. Maray na Malay lang mo tabi kung sa mo Jay. Pinsan siya ni Inchong D. Yo. Ay, Di, mga maray double na tawan, A. di. Mga Bicolano. Oo. Good morning ki Crown Hotel. Richard D. Ayan, Richard D. Oo. Si Kuya, DMSQ. Yo. Mga D. Cabral D. Yan yung mga taga-digdiyan sa Naga. Maray na aga po. Maray man pala na napili na apelyido ni Jay. Si Kuya, di puntong Johnny D. Bako man tong di. Di matira. Oo. Di. Joke lang. Hoy, may report na magaling sa lawas. Aksyon! Report! Anong balita, Ernie? Hello Ernie. Okay. Good morning, Tabi. Jeff, good morning, Ron. Again, Ning, location Ning. Stop Location mo. sa opisina ni Manoy Ariel Urinyo. Okay. Bago ka dyan magapot kay Manoy Ariel, kunyaon ka na dyan. May iapot ako sa imong mga duwalang iyo. Sige. Pero Inot. si Manoy Ariel, Ano? nag-off-limit siya sa Off-limits pa, ano? interview. Oh. Manoy, anong masasabi mo? Oh. Si Taiko Hernandez, Oh. nakakaungos na. Oh. Sa partido nindo, inaasahan na yung malang piling sumabat sa kusog ni Taiko Hernandez. Oh. Ay off-limit mo na nga kita dyan. Kung may anunsyo, Oh. natatakot ka na ba mag-anunsyo siya, malamaan sa iyang opisina para bisita. Adi, day mo na mataram si Bukal Ariel Urinyo. Aha. Okay. So, respetuhan ta siya. Maghalat ka nga kita kan September, tadyan pwede na kita mag-anunsyo. Well, bilo-bilo ta ngayaan mga kalaban ta, okay lang yan. Okay. Sa totoo lang ba pangay kung may matandim ko, dua kami, mapangay kong naisihan. So, Kanhali ka kumbaga, sa kanto pelan lakdang si nilakaw mo. ay, di sa munisipyo, ano opisina niya? Post office, ano office niya? Apos, tano? Si Jan sa sentro, Ah? partner, itong sa poblasyon. Dahil may opisina siya, law office. Oo. Law office niya. Okay. Nagpa-practice yan ngunyan, kan pagiging abogado niya. Bakong dyan yan sa may market, tabi ning. Igili sa may plaza. Kaya, sa may, sa Irinutan. yan, sa may estatwa ni J. Hernandez, sining post office sa Libanan. Oo. Yaon siya igdiyo. Diara ni dyan sa RTC. Harani. Okay. May hearing ani siya. Tapos pagluwa sa hearing, tinaimingan na talaga. Pero maimot pa. Paano niya ako? Ang mga araw kaninbi, estilo naman sa politika, kung ano masabi mo, nag-off-limits, and kung may anunsyo ngaya, asahan nindo na, ali yan sa mo. So, for the meantime, stay put lang muna yan buhat ko. sabihin na nagduduwa-duwa pa siya. Kung sa dua-dua, siya makusog sa saruan lang. Pero dahil lang maanunsyo. Okay, so po yan pa. Naghahagad pa nin oras, tanganing garo ko yan, ala Vice President Leni Robredo. Halatalat Yan. ka mong mga Septembre. Okay, So, Ning, yaong ka man lang kaya dyan,
Anong development na kadtong nagreklamo kontra kay Mayor Brioso? Mayo pa kita igdi si Mayor kita na abutan igdi sa kuyan. Mayo sa opisina si niya. Mayor. O, sa totoo lang, may media igdi yung nag-igdi talaga sa iya, alin sa naga. Oh. Pero dahil pa na sila ang auto ni Mayor igdi, Mayo tayo talaga kang- ang bighanap. Mayo kang number kang cellphone ni Mayor Brioso. Sa tiyan. Oh. Itaw ko sa imo. Oh. At in fairness, dapat na makuhaman ang paliwanag ni Mayor. Yo, dapat. Dahil man kita matubod sa, araw ka to, pwedeng may politika yan eh. Yan ang mga kwenta niya, pwedeng may politika, pwedeng silakbo ng damdamin o nakatungan, kaya kaiguan ng araw katong eksena. Ano? Yun, kaya lang, dahil mahahali, partner. Sige. Dahil mahahali ang espekulasyon hanggang dahil mismo nagtataram si personang imbulto. Bakong iyo, Ernie. Ayo tabi. Oh, Kaya yun ang subject ko niyan. Oh. Para po matuldukan ang sinabitang iniyong isyo, igdi sa banuan kan libanan. Oh, Sa tapos isyo ito na tabi. man nagrereklamo, ano man ta si ina ang nagtataram, bako mismo si Si, persona, oo. bako man siyang aking sadit. May record ako kan si Busis man kan Aki. Nagtaram si Pero aki. mas marin na tong si inaan nakuha ng tambusis kan suudma. Kano Yan man? dahil na okay lang. Paano mo nasabing mas maray? Sabi ko sa imo, dahil ka magpara basang-basang digdin, na dahil ka masimbag tol-tol. Oh. Yeah. Oh. Day. Kaulo ito mismo si Ina. Ay, si Ina. Si Aki. Aki, Oh. nani? Ah. Sige. Otro Kaya ta. may kasabay kita sa interview, kaya si inaan na kwenta, interview ta. Ay, yan lang kaya. Inalat mo ko ta si Aki na makabuelo kita. Sige. Kuya nun tayan na tanganing makwenta digdi, maging patas an ga boss. Ano? Nakaulit na kay si Ina si deklarasyon kang Ina, medyo malain ito sa part ni Mayor. Iyo. Saka, bako man itong gayong tama, bako man siya nag-aaram, bako man siya nyaon, bako man siya nagpa-blatter, bako man siya tinabuga. Pero kuya na siya, nagkapaluwas na siya ng statement about sa bagay na yan. Ayun na, nakapaluwas na. Sige. Ay, dagdagan mo pa yan dagdagan mo pa. Si Chief of Police pa. Ayun, going dyan sa, ang barita ko, hindi ka rin nakapiyansa na. Oh. Hihilingon ta kung day pa-relieve or ano pa ni status ko dyan kan COP, hindi po sa banawaan kan libanan. Okay. Yan ang subject talaga ngunyan na pagkaaga. So, yan muna tabi, Jeff Prod, ang sa tuyang report, ini po si Ernie Marquez. Action report. Alright, thank you Ernest sa imong report na yun. Ingwaon ta no, ay nabanggitan tan iyan issue kay Mayor. Igdi kaya madali nan political ano nga pod kaya madali nang eleksyon na partner. Yaw na itong kanya-kanyang diskarte baga about sa politika. Yaw na itong gibuang kaning issue, gibuang kaning istorya, kanya-kanyang mga estratehiya kung paano routon an kalaban. Kaya digdi sa pagkakataong ini, dapat talaga maging patas an ka boss. Lalo pa digdi sa satuya, partner. Ta kita baga patas. Mayo man kita digding papaboran. Iyan ta ipinablatter iyan sa Philippine National Police. So, an incidenting sinasabi nagmuda, garo style nagwala, o ano to si mga termino sinabi kan sina. Nagparataram. So, imposibleng mayo ning nakahiling. Oh. Iyo baga, kuya niyan nasa, ako kayaan Nasa luwas. Nasa luwas In yan public. Oo. Okay. Kaya, dahil man pwedeng mayo ning witness dyan. So, kung gibo-gibo ang mga bagay na yan, obligasyon siguro yan kan police na mag-conduct ng investigation kayan. Takon iyan gibo-gibo, pwedeng biltadahan si nagpa-blatter. Na kung nagigibo ka sa naman ng istorya. Kung gibo-gibo, kung sabi-sabi lang. Kung sabi-sabi lang. Okay. Sa part man ni Mayor, sa iling ko na dapat man na magpaliwanag digdi si Mayor, tanganing maipaliwanag niya man ang sa iyang side. Tama. Tako man na partner, ipagpalag ko bagang ako ngayaan Mayor. Alam mo bagang Mayor ako? Simple yun sa naman, daw bako kan sobra kadunong. Kung ang mga bagay simple man sana, ano man ta gibuhon mo ang bagay na yan na magparapasali ka sa tinampo, na kakalabanon mo pati, kataid mo sa kudaki.
Ako man, nag-analyze man, tibaad nga ako talaga may dahil na pagkakaintindihan ang duwa. Normal ba kayo partner sa magkatahid na minsan din nagkakaintindihan? Sabi ko, baka igwaning mas magabat pan rason na yan ang dapat ang gusto tang maisihan. Na mismong si Mayor na ang nagibukan bagay na yan kung talagang totoo yan. Tapag Mayor ka baga partner, may mga stop ka baga, may mga alalay ka baga, pwede mo nga ning kung igwa ka baga ning kaulayon, ano ngayon tapel minasan nango, kung igwa ning ginigibong mandata, pwede mo bagang kaulayon? Ano ta siya mismo ang nagibo, kung totoo ang bagay na yan, na magdirekta duman sa katahid ninda na ito, pigaanggutan da si kamo na ngayon mga mawag digdi. Kuyan, o yan mga tataramon mismo. Sige daw partner. Ano yan, blatter mismo? Si Blatter ini partner. Ano, maurag na kamo. Darapangon ko kamo. Mga tugang, like ko po kamo pigata naman kaya na. Si Mayor po ni. Sige partner. Oh. Di man po. Iyan ang tinaram. Maurag na kamo. Darapangon ko kamo. Tapos, pigsusudya gayod ni Mayor, ining biktima na si Jasen Canlas, Laganson, 19 anyos sa edad, pigtaraman siya, pigaanggutan siya ni Mayor, tapig siya sabihan sa ni Mayor Brioso, na nahiling niya ining si Canlas sa CCTV, na ini sarong adik, saka drug lord. Nahiling ni Mayor, sabi ni Mayor, aanggutan niya ining hobby na ining lalaki. Dangan, sabi pa kan alkalde, na siya nga ni ma-file maning kaso sa pulis. Laban nigdiki Canlas. Kuya na. May nakukwata ng padikit-dikit ang istorya. Ano? Tapos, sabi pa man sa pablatter kaning si Canlas, ang sarong kaibanan man ni Mayor na ang pangaranik fabrikante, dahi man ipigluwas, pero nasisilag niya na may daradarang kutsilyo. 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 Baka maubak ning mangga. Kuya na. Ang selling mo. Kuya, ang oras partner, alas 9:40 nin aga. Oh, Pizza 20 City. agang-aga? Aga na, aga. Uy, ang harong daw ni Mayor nasa sentro. Oh. Sentro mismo, as in sentro partner. Alat. Ang alas 9:40, sorry po, tao lang. Ning Banggi. Alas 9:40 si pagpablater. Pero ang pangyayari, alas 11:45 nin Banggi, kan July 25, kapiestahan sa Limanan. So may CCTV. O di, May, may link tayo sa CCTV. O yan, no? Nakukuha-kuha na. Pig-text naman ni Ernie. Ang totoo, pig-chat ko si Agom. Partner, si Agom. Sabi ko kay Mrs. Brioso, kay puan madangog miyan sa imong sendong side. Itong mga pagduda digdi na may mga pigapapabot sa to na pwedeng may bahid politika. Alam mo kung tano, may bahid politika. Inot na inot si insidente kan pizza 25 pa, partner. oh, Tapos nakaisip kan 28. 27. 27. Although may kuyan bagayan, ano nga po kan, galo peryodo, na day man daw makalipas, okay lang na mag-file. Kundi uninvolved kay Mayor. An balyong side, ordinaryong tao. Ika daw, day ka maisip-isip na Mayor an ipapablatter mo, kaya pagdududaan din na pwede ngayon may nasa likod man kang aking ini o kang pamilyang ini. Ta nagsasanong-sanong na pati ngayon si mag-ina, kaya pwede ngayon Termino, ano yan na termino ba niya? sanong-sanong. Anong sanong-sanong naman na yan? Napigsabi mo? Sasabay-sabay. Kwen yan sa partido partner. Nagsasabay-sabay pag platika. Dahil may naintindihan, dahil maintindihan sa libanan. Yan. Pero partner kaya, sa sarong banda, pwede man yan. Kundi, arog kaya na pangyayari. Madali sa naman ako una, politika ngayon ang dahilan. Takawasa, politiko aning bilto. Bango yaw. Yeah. Kung ordinaryong tao, dahil ka man makaklaim na politika. Kaya, pag-igwa mong nangyayari sa sarong puon sa kagawad sa barangay, kapitan, kagawad sa banwaan, bisi alkalde,
alkalde. Kung ano-ano pa ang mga posisyon. Pag-arog pa lang yan, may nangyari, naburat ka bang bagang halimbawa, nakakumitir ka ning kapapasawayan, ano man rason mo, kung ika nakagibo, ano man rason mong i-claim mong politika, ikaan may gibo, bako man si ibang taon may gibo, sabihin mong politika kung ipig-imbulto ka sa sarong bagay na mayo kang aktibo, direktang partisipasyon. Kaya ang pinakamaraydig dito, marami si tao, nganing ikapaliwanag niya, ang lado niya. Halimbawa, gusto mong example ng konkreto, maklim kang politika. Halimbawa, ikasarong opisyal, igwa kanin mga kabuhan, igwa kanin negosyo, dakopon, pag-initan, pwede ka dyan makaklim na politika o may ibang motibo laban sa imo, ang nagibo ka to. Tabako man ika mismo. Bako man ika mismo an may kapot kan si sa imong kung anong gamit diyan na. Halimbawa, may sadiri kang truck, may sadiri kang auto, pampaserong jeep o kung ano. Pwede kang makaklaim ng politika kung napag-iinitan an sa imong negosyo, may kontrata ka baga ngaya, may kung ano ka. Pwede nga politika ta. Kawasak ka nga tayo kita sa politika. Yan ang iba man na pangyayari. Pero kung gibuhan ka ng istorya na routon ka, pwede nga di, politika. Bako ka mismo. Pero ining may dinumanang ka, may tinabuga ka, may tinaramang ka, may pigangat ka, yan ang politika dyan. Ay ka mismo, buhay mo, ang daradara mo, pasiring ka duman. Mayo man sa imong nag-ugsod. so pinaka-the best na magpaliwanag sinda. Tama po. Iyo. Magpaliwanag ka muna. Oy, Simbat na. Maning malinaw. paliwanag doon. Sinarang kayo. Sige, eksakto ng 35 minutos makalampas ang alas 9. May pahabol pala nigdi si Mano John. So bago nakaulay ta partner, Iyo, si Mano iyo. John na pabrikante, may pigpahabol lang siya. Sabi niya, an Raymonda igwa maning cargo. So bot sabihin, kung igwa kang ipapadala, Istribo. ipapadala ka ngayang duwang buting balaw. Duwang buting balaw ngaya, ipapadala mo sa Manila. Pwede mong ipagi sa cargo kan Raymond. Paano ang pagkakaiba complete kaya ang partner? Kikilo gayon. Okay. Kikilo. So kung depende sa size, kung mag-iano na anas ng algodon pero duwan sako. Duwan, mag-ianon nga yan. Anas nga kuton, ano? Anas nga sa partido, algodon yan partner. Anas nga kuton, mag-ianon bagang kuton. Oo. Kung duwan sakong kuton, pag kilo, mga ni 1/4. Pero paano na si Busa? Kaya sabi ni Mano John, pwede kung igwa ka mo nang ipadala, ang bagsak na kayan duman sa PTEX o Kondaiman sa opisina ninda sa Sampaloc, Manila. Ay, aram mo, ang pinaka-common kayang partner, kita digdi sa tuya sa Bicol, ang pinaka-common na pampandarata sa mga partilaryo sa Manila, bagas. Yo, bagas talaga. Bagas. Alang na sira. Yan. Mga pigaharanap yung kanya raon duman. Ano, kuyog. Kuyog, abong binadi, tuyo. Ano yan, mga pang-sustainer, ano? May partidaryos ka, may aki ka, may tugang ka, may magurang ka. Yaon duman sa Manila. Yan ang kaparating pigre-request. Ngayon ay, maan naman nga digding sapnaon, mahal-mahal nga ang bagasigdi. Abangin nga dyan sa kuyan. Sa ito, sa PTEX. Abangin nga dyan sa Cubao, sa terminal. Tama ipapadala nga ko sa imong bagas. Sige, kunutan report na magaling sa luwas. Action report. Dahil man sa linya si Hill de la Cruz. Hill, please come in. Okay, Ron, Jet, marina pagkaaga. Bali, init mo na, ang sa kuyang i-report itong mission sa Kamaligan. Sabi ni Vice Mayor Jan Iberdalusa, ako nga pwede next week na lang siya mapa-interview. Busy siya ngunyan, tayo nga yan, birthday niya. Si Mayor Malu Hiroshi, ano man dato,
maninang sa kasal. And si Consul Nat Kapukaw, nakaulay ko in kaso magkalugar siya, tagaro igwasyon mo niya na importanteng lakaw. Ano? Kaya sabi, anas may excuse muna ang sa tuya mga pinagdyanan sa Banuaning Kamaligan, Camarines Sur. Pero makakaulit ko niya na pagkaaga, si Sir Gerson Alvarez sa Ako Bicol party list, nahili ko kay tabi Ron Jeff, adigdiyo sa City Hall, pagkadakol-dakol ng mga nakapila na garo mga huben na yaon dito sa taas nakapirila ramon ta kay Sir Gerson Alvarez kung ano ang tuyo kay niyong mga huben na ni digdi sa digdi sa itaas kan opisina kan Ako Bicol party list. Sir, good morning po. Sa 97.5 Bangon okay po kita duman sa PBN TV5. Yan po duman si Pasilio sa si Ron Enong. Sir, ano po ang mga tuyo kay ninyong mga nagipirila mo yan pagkaga digdi sa sendong opisina? Ron, Jeff, si Sir Gerson Alvarez. Good morning, sir. Good morning po. Oy, marinaga. Sir Gerson, good morning po sa Ako Bicol. Kumusta po kamo? Okay naman po. Medyo busy mo yan. Kadakol po talaga nag-apod kaning gustong mag-apply kaning educational assistance kang Ako Bicol. Gura naman po na itatabang kan Ako Bicol sa mga estudyante ta? Totally po, sir, igwa lang po kaya kitang limitado lang po. Pero ang minsan kaya po ang nag-aabot sa muyang report na paghali po sa arayo, lalangkawan po kang DSWD. Ini po kaya si educational assistance kang Ako Bicol, pig-download po ninyo sa DSWD. Then tigtawan po kaming slot kung pira lang po ang pwedeng maka-avail kaming educational assistance. But ang pinakababa na po digdi 3,000 na po ang pinakababa. Pero pwede man po yan sindang lumangkaw. Depende po duman sa nag-interview kang estudyante. Pero bakong direkta dyan sa opisina nindo ang pagtao kan tabang, endorsement ang nakukuha sa indo, saan madulok para duman ko ano ng tabang? Saan opisina kan DSWD? Sa DSWD Libuton po, ining SWAT team po. May schedule po kaya kay kita dyan, sir, na pagginit. May schedule pong pigtatawan DSWD kung nuwarin po sindama dyan para po day maggroso itong mga estudyante. Yan kaya pa ang pigaanohan nyo kang DSWD kung mga nakaaging taon. Biglaan pong magyaran, minsan maagahon, yaraon na dyan. Ini pong yaon digdi sa muya, ang implementor lang po kaya talaga kami ang DSWD. Okay. Lang po, kami po mataw ka ang demand, then may schedule po sinda, then kami man po ang maano kang schedule ninyo. Pareho na po yan, pati itong medical, burial, asin iba pang assistance din do, ano? Iyo po, sir. Okay. Diyan sa DSWD, itong dating Lingap Center sa may Kalawag. Opo. Sige. Diyan po. Yes, sir. Opo. Sir Gerson, salamat na maray po. Okay Thank you. Po, thank you po. Salamat sa Ako Bicol. Ayan, sir. Digi sir sa opisina nindo, ang piga-assess plan nindo ang mga estudyante na nagmahagad ng educational assistance. Iyo po, si mga estudyante lang po, pero ini po kaya from niyo, first district, second district hanggang fifth district. Wa po kitang tigtataong slot. Ayan, gusto sabihin, bako lang pala niyan mga taga-Naga, sir. Bako lang po, iba man po itong taga-Naga, si taga-Naga, ubos na po ang slot. But may pighahalat po kitang 600 slots para po sa Naga. Okay, ayan. Thank you very much, sir. Ayan, Jeff, Ron, ang sa itong pagkipag-uli kay Sir Gerson Alvarez, akan Ako Bicol Party List, naman yan. Medyo sir, nagdikit na sinaga, no? Nagdikit na sinaga, nagpilang mo yan. Medyo kaya sa iba pong munisipyo, medyo pano na po sa slot, tighali na po duman sa ano. Kaya ang kadaklan mo niyan from Calabanga, Libmanan, and Tinambak.
Iyo po yan ang kadapat. Okay, thank you very much, Tabi, sir. O yan, Tabi, Jet, Ron, asa itong pagkipag-ulay, kay Sir Gerson Alvarez Canaco Bicol, Partilis na digdi nakabasing sa siyudad ng Naga. Okay, yan ang sa tuyang action report na pag-aaga. Ini man si Action Manhil de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Action! Report! Gusto ko, okay ka. Wala silang karapatan na ako ay paratangan pagkat sila. Even before na wala po ko sa politika, ay talagang tumutulong na pong Imelda Papin. Bilang pasasalamat sa Diyos at dahil iyon po ang gusto ng magulang namin, si Pat at si Ma, tumulong kayo. Hi! Ini po si Imelda Papin. Inibitahan ko po kang magabos na magdango hanggang magdalan. Digdi po sa sakuyang bagong programa, digdi sa DWOK-FM. Tuwing Sabado alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng aga, pinamagatang iba ka sa lahat. Magirilingan po kita kabos. Kaibahan ko digdi ang sakuyang tugang na si Eileen Papin asin si Junie Abihuela. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Luis And Alex, Forex Soda. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba. For 10 times more protection from asin pawis fogging bacteria than regular soap. Use Rexona every day. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jackson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Jackson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ano ang fresh? Sa pamilya ko, ang fresh, walang preservative. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa amin, ang fresh, di bumabiyahe ng malayo. At hindi rate. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga nanay, tinapay at palaman, siguradong bago, araw-araw. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga panadero, ang fresh di galing sa pinaglumaang tinapay. Yan ang Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Sa aming mga suki, ang fresh, di lang sa label at salita, pati sa gawa. Hindi lang basta-basta fresh. Dapat Atlantic Fresh. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Janice Salvilla. Taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, Bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vacunation.
Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Arnold Street, Naga City. Gusto ko, okay ka. Balik kita mga tugang sa satuyang program 10 minutos bago magabot ang alas 10 din na pagkaut to. Uy, partner, happy birthday man sa tuyang amiga. Si Sai? Si Sya Turalyo. Oy, happy birthday. Ma'am Sya, happy birthday po. Sa kayo na tong pigbati ni Hil de la Cruz Casubago. Vice Mayor Jano Ibardalosa kan Kamaligan. Tapos Subago si Hepe kan substation 3. Oh, si Ma'am na Kalahati. Oh, Ma'am Kalahati. Lieutenant Kalahati. Happy birthday, ma'am. Happy birthday. Sa gabos na po na nagkukumpleanyo ngunyan na daw. Happy birthday po. Good morning, sir. Nakikinig kami now sa Policot, Mambulo, Nyabolibmanan. Aliman niyang ki Gary. Masugid tayo ng Tagantabay. Igwa padigdi. Hali ki Arman Kambaling. Kuya Ron, maray na aga po. Yan. Good morning, man. Igwa padigdi si Kayo. Ay na to si text ni Kayo. Siyang Kayo mo, partner? Si ito bagang matibay magpinta ng auto. Ay, yan na. Sabi niya ni Ronnie Balderi. Ayos sa iyang Facebook account. Ang sabi niya, sir, napapangisi ako sa saindong duwa. Tinatarabasan ko pati masilya, nakangisi ako. Ako po si Pintor ki Amaro Auto Shop. Pakibati na lang po sa mo ni Elmar. Elmar si sayang kabadi-badi dyan. Uy, mag-ingat po pag gamit kang iyan ko yan. Masilya. Itong gamit partner, itong panghalo, itong mahinipiso na bat-bat ba yan? Palita, yan, palita. Ingat kang palita takon kangingirit mo, masabitan ng muro mo, irak man sa imo. At ano makuyan yan? Delikado yan, partner. Maghapon na yan, pigikis-kis mo yan. Yun, pagtatayos. Pagkat iyaro ipapupunas. Ayos mo na nga. Tatayos-tayo naman. Muna mo. Ayos ka talaga. Sige, yun na. Nasa naputol baga. Ano to si naputol lugod. Naputol. Para pahalat naman kayo. Ako nang mapansin mo, Kunsyal. Isa naman yan. Good morning. Pasalamatan ta si Kagawad Glenn Henyo. Kasudma, maliwanagon, malinawon mga paliwanag niya. Kung kaya sana talaga, dapat gibuhon po. Maging kan iba pa mga lokal na gobyerno. Ining mga hiro, parsiring sa barang na paggugobernar. Transparency. Ayan. Yun na. Okay. Sige, may makakaulay na kita ngunyan. Masulong ang kamaligan ngunyan na partner. Saan makakaulay tangon yan Kagawad Jonathan Sotillo. Bisado mo ni partner? Ay, amigo ko yan. Kagawad Jonathan Sotillo. Siya ang chairman kan Committee on Public Transport ata yan partner. Sa mga committee, alo kayan? O di ngunyang kaya baga aloy na Ano ba kayan? Committee on Public Utilities. Public Utilities. So ngunyan, halawigo na napundo, naputol si mga biyahe. Ang sabi niya, good news nga sir. Ang biyahe nga kan jeep, naibalik na sa Banuang kan Kamaligan. So, siyata kung ano ang mga naging mga reglamentos sa mga sa mga jeep, sa Concertre Mobile na nagbabiyahe dyan sa Banuang kan Kamaligan. Consul, good morning. Live kita sa OK FM, Masinman, PBN TV5. Marinaga po, Manager Ron and si Paling Jeff Patubilyo. Yes, sir. Long time no here po. Kagawad Atan, good morning sa imo. Marinaga. Marinaga po sa Indo and sa ribo-ribo nindong Paraynanyog.
sa OKFM and PBN TV. Ribo talaga, ribo na Kagawad pala. Atan. Ribo talaga, ribo. Million po nga ni. Ika talaga. Oy, Diyos Marina aga po sa Indoga, boss. Opo, so bago pigbanggit meaning about sa biyahe kan jeep, ano ang sistema sa pagbabalikan na biyahe kan na jeep sa Kamaligan? Very good question po, Manager Ron. Padi. So yan po, ang procedure po ngunyan kang sa itong ginagalangan ng LTFRB, since inclined sinda on modernizing our public utility vehicle, particularly yung pong mga jeepneys, na-require po sinda na ini pong mga jeepneys makalaog sa sarong cooperative. And by that po, ini pong sa tuyang situation, particularly sa palangat ng Banuan ng Kamaligan, bali po 11 to 15 lang po ang active members kang Jeepney Operators and Drivers Association. So ano po ang ang resultant effect? Ang resultant effect po kaya nasasakitan mag-creating sarong cooperative. Initially po, ma-enroll ka sa CDA. After that, mag-require ng capitalization. After that po, ma-apply ka na po ng special permit dyan po sa ginagalangan ng LTFRB in order for the drivers and operators to operate in the roads where they are assigned. So okay So, na. yan po- So naging ang kooperatiba yan na biyahe kan Kamaligan na jeep. Kuyan po, Sir Ron, unfortunately, they are still in the process of creating a cooperative. Nag-try na po silang mag-submitting documents and mga requirements from LTFRB. Pero right now po, on process pa po. Pero may special permit sindangon yan. May cooperative ngunyan. Meron na po ngunyan special permit due to our prayer and extensive request from our LTFRB officials with the help of our existing LGU Kamaligan leaders, specifically ni Mayor Malu Marquez Cerusi, ni Vice Mayor Ibardalosa, and SB members. Ang ginibumi po, Sir Ron and Pading Jeff, surot po kami kay retired Major General Antonio Garjola and kay Mayor Nelson Legacion. Paano yan? Unfortunately for us, we were given the opportunity to secure a special So permit. paano yan na kagawad? Iyan talaga ang kinakaipuan ipasunod base sa LTFRB. Yes po. Yes po. Very good question po, Sir Ron. Mangyari po kayan, Sir Ron, the special permit is to be given to us on an extended period of time lang po. Hanggang December 31 of this year lang po. Okay. So, Kagawad Atan, Opo. linawan ta lang na Jeff, maray po, ang mga jeep na nagbabiyahing nagakanaman, Kamaligan igwa po po, ngunyan in special permit na balido abot December 31 ngunyan na taon. Opo, opo. So, dagos ang biyahe ninda. Dagos po ang biyahe. Piraman Yun po ang yung sipin ng unit GMA. kan jeep diyan sa Kamaligan. Pirang Right unit now man yan. po, ang existing po 11. 11. Ngunyan po, si natawan po ng permit, bali po 4 pa lang. Okay. Ta nag-accomplish pa po sa iba ng requirements. Okay. So hopefully and prayerfully, magrantan mo po sa iba, ta talaga pong dakulao na tabang sa mga transport passengers ang kuyan po, ang jeep. Pero talaga kung pong naka-offset po katong mga delays. duman sa And, planong modernisasyon kan mga jeepney Kagawad Atan, Yes o po, ano, yes po. piraman ang magiging available na units para sa Kamaligan. Yes po. I-analyze mo na po yan, Paling Jeff, ang ano po, ang LTFRB,
mataw po ng subsidy amounting to 160,000 pesos per jeepney. Oh. So, to quantify, ikaw po kita ng 11 jeepney, halimbawa, so it would entail na we would be given a subsidy of 1,760,000. Ano, yan 11 dyan sa Kamaligan, yun na yan ang priority. Yan may existing na jeep dyan, yun na yan ang tatawaning modern jeep. Iyo po, Tabi. Okay. Sir Jeff, Paling Jeff. O, tanganing mayong Actually kaya po, na. nakauli na po kami kaya sa DBP and Land Bank. Oo. Nagkanbas po nga ni kami, nahiling mi po itong sarong unit ang last January. Diyan po display sa LCC Sabang. Oo. It cost them around 1.5 million. 2 million dato 2 million ang kantidad kayan, mga jeep na yan. Yes po, tama ka man po. Ito pong sinasabi ko pong 1.5 million po, iyo po to 20-seater lang. And ang size niya po is suited for the roads of Kamaligan. So, yan 11, dapat mag-kooperatiba na yan 11, magbirilog na yan bilang kooperatiba. Iyo po, Tabi, Paling Jeff, dapat mag-kooperatiba na po sinda in order for them to operate beyond December 31, 2021. Alat ka, may isisingit lang ako, partner. Opo. Pag mabilog ning kooperatiba, mayo ning limit o mayo ning minimum na member? Ito po, Sir Ron. Ang 11 po, tama ka, is lacking in 4 members. Duman po sa kuyan sa desired limit kang cooperative. Pero po, ikaw man sindaning option to join other cooperatives like itong nag-offer na po sa Inda from Concepcion Grande. Pwede siyang mag-join sa Kanaman. Ano? Pwede mo mag-join po sa Kanaman po. Opo. Pwede mo mag-join sa Multicab Association kang Kamaligan, ikaw man po sinda. So it's up to their choice kung saan po sila ma-join. Tanganing makakomply duman sa minimum requirements, tanganing makabilog na yung cooperative. Yes po, Manager Ronald. Tagaro 30 ang limit, ang minimum. Tama, Kagawad atan? Yes po. Sige. Oy, Kagawad, salamat na maray. Dakol na sabutan ang mga kababayan ta dyan sa Kamaligan sa imong mga pahayag ngunya na aga. Thank you. Ay, Diyos mabalos po, Paling Jeff and Paling Ron. Okay. May papakiulay lang po akong digit. Sige. Diyos mabalos po ulit sa Indo, sa OKFM, PBN TV5 sa pagtaon ng oportunidad na makaulay ko po ang mga residentes may sa Kamaligan. And at the same time, kung anong ko po opportunity ini na mag-greet ng happy birthday po sa duwang leader kong Manuaan, inot po si Vice Mayor Jano Ibardalosa na nagbe-birthday po ngunyan. May God bless you always. And si former Mayor Rolly Eduardo, tomorrow man po. Mga great leaders of our town and I wish them well and may God bless them and their families always. Kalyado na si Kagawad Rolly Granada Eduardo. Confirm po yan, Paling Ron. Nasa linyada na nito. Kaya na. Team One Kamsor na giraray si Mayor Eduardo. Confirm po yan. Confirm po. Sige. Kagawad atan, thank you. Okay. So, Diyos mabalos po sa OKFM sa duwang outstanding radio announcer reporters Kapundua. Diyos mabalos po. Okay, yan na. Tugtugan na partner si Isay. Sige, boss. Rolly Eduardo. Sige daw. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, ex-mayor. Ngunyan makagawad na lang sa partner. Happy birthday man kay Vice Mayor, makandidatong Mayor Jano Ibardalosa. Muling po, happy birthday po. Sa kasagabos nang urunambitan niya mo na nagkukumpleanyo. Ngunyang pungal daw, happy birthday. Sige, may mga kuyan ka pa dyan, partner. Sige daw. Ano pala ang napagmitingan ng Dosugma? Ay, kwento partner. Zoom meeting na pig-organize kang regional office. Actually, gusto ko ni talaga ko makuhaan linya ngunyan ni Director Melody Relucio kan DILG Kamsur. Kuya nito partner, bantay korupsyon.
Aba. Papagirumdum ang mga punong barangay, ang mga ABC presidents, ang mga barangay secretaries. Actually, sa original na plano kanto, dapat kabali duman ang mayors, vice mayor, may iba sangguniang bayan. Duman sa mga kasong minapatak sa klasifikasyon na korupsyon na pwedeng isangat sa mga nagtuturo na opisyalis kan gobyerno. Paano man ang ganyan bantayan? Paano bantayan? Bantayan na dakopon ang mga tiwali. Tiwali ang mga durobo, sabi duman sa mga durobo sa gobyerno. Ito baga pagsasabi ni President Duterte na masakit na talagang halion ang korupsyon sa Pilipinas unless na mag-declared ka ngayon ng martial law tapos i-declared mong all vacant ang gabos na position sa government magpuon sa pinakahabang ranggo sagkod sa cabinet secretary o mga department o mga regional director. Diyan mo da mahahali. Taan korupsyon da yaon na sa system, partner. Yun na nga ni. Udawa pa nga ni Alion mo deklarar mong bakante ang kabos na posisyon sa gobyerno. Tano, Mr. President, nakakasiguro ka na nire-ribay mo dyan. Bako ng kurakot. Mga youth da, partner. Youth. Tano, nakasiguro ka. Duman sa baka kayo, si Skitcherman, kinasuhan ng korupsyon, ta kinupitan si scholarship. Masakit. Pero dapat, ito bagang sinabi kanto ni Kuyan. Sinabi kanto ni Irap Estrada. Ano? Walang kumpare, walang kaibigan. Mala, ta siya nadali. Ang korupsyon tangani mapundo. Dapat talaga manimbag ang mga nagigibo. O garo ka subago dyan sa ibaba. Agiang kami kantong kaistoryahan kong lalaki, dahil ko man nga ni kaistoryahan actually, nakatindog lang kaming doon. Tama, hali na nga ni ko ta, may kaipuan akong balikan duman sa arong, tama nalingawan ako subagong aga pagali ko. Ano kang nalingawan kong magkarigos? O di, balik ako, kukuanong ko si pagkarigos. Kuyan, inagyang kami ning motorsiklong, ito baga parta nagapararagyagi digdi, itong maribukon. Itong sobrang tanog. Itong ang tambot Ribayan. Open pipe. Open pipe. Sobra ang ribok, mayo mandalagan. Sabi kantong kaulay ko, ngayon sir, pag yung illegal yan. Bawal na yan. Ako bawal. Maman nga ako nagdadakop. Yan ang problema. Implementation. Bawal. Mama nagdadakop. Dahil man pigi-insindikan mga piga-aragyan dyan kung ano-ano. Marikon, sabi ko ani duman sa kaulay ko, kung nararaning ako, kita nuloy sa tinampo, bagatong ko to. Isurrender ko to sa polis. Yan ang nangyayari sa gobyerno. Pigpapabayaan lang. Bawal ang korupsyon, bihira man ang paradakop. Paminsan-minsan lang may nadadakop pag may nag-order. Tiraon tangetong ko yan, mga regional director duman, mga district engineer duman. Sa kod minsan, dadakop, dadakopon man. Sample sa naman. Garo ko yan. Garo, pakitang tao. Special case. Kuyan lang, ako, may pahiling lang na may accomplishment. Pagkatapos tayo na naman. Yan na nangyayari sa gobyerno tangon yan. Mga pang photo opportunities lang. Diyan nangyayari. Maduruman nga kita sa kung anong gibunta. Ini nga, grabe nga ining ramog. Sa kudeman mapundokan Malacanang, ang Malacanang nga na paano ka man mapundo? Human. Ang sabi, bago nagbababa, digdi sa ibabaan mga proyekto kang gobyerno, kuya na. May bawas nga hali sa taas. Bako umawa. Nainot na nga ning nagdurugo siya ang digdi sa ibaba. Dahil ito yung pa na. Binawasan na kayo ngayon sa taas. Sige, babalikan tayo. Tingnan kita ng report. Action report. Yan sa linya si Danny Arios. Danny, please come in. Yes, Ron. Jeep, dano palan ka na komunik. Yan, digdi sa naga. Tanaga baga sa rumbulan, nagkaigwan in implementation ka na modified enhanced community quarantine o kaman MSCQ. Pun ka na June 15, sagod ka na July 15. Ang plano, agadon man,
sa ng opisina sentral na bayadan ang sarong bulan na pag nasa MCQ naka-lockdown man mayo ning opisina. Alagad ang paliwanag ni Abogado Baiko Jr., an election officer kan Ciudad Dinaga, may sila na may poder tangarig mag-desisyon na bayadan inong sarong bulan na mayo ni opisina tangarig kasakunan kaya nagruruso na araw-alaw ana nagpaparehistro yun ulit kan sarong bulan kan implementation kan MSQ na pinjente si iba mga aplikante ingo na nag-aarabutan. Alagad ano man na desisyon na extension kan registration kan mga botantes sa COMELEC ang nakakadesisyon siya na kayan ang sadang komisyon sa pagikan sadang resolution na nagmamano na pwedeng extender ang registration sa sarong lugar kung ini kinakaipuan. Sanggod sa ngunyan, mayo man si danin plano na ulit magdedepende na sa sadang opisina sentral. Huli kani, sa pinaglinaw na mayo nin plano ang COMELEC Naga na extender ang COMELEC registration. Imbes kani, ang matatapos ang registration man giraray base sa original na plano na pigtaong COMELEC resolution September 30 yung deadline kan voters registration. Tasangon yan, sagod kan Marso 30 o sa may kanakaging bulan nin Hunyo, maabot na sa 106,000 ang restadong botante kana Ciudad Dinaga. Kaya yan si mga dugang na nagaparehistro. Alaga din huli kan na ulang sindakan sarong bulan, magkaudaman din ang desisyon kung pinakaipuan palawigon pa ang registration nag-aanat sila. Naging sa iba pa mga lugar na pigadeklara na siraron kan MSQ, malat sana kan ano man na desisyon kan sa idang opisina sentral kung extender ng ating bayadan itong sarong bulan. Ang importante, sigon kay Abogado Julia, mag-restore ng ngunyan ay sinday na mag-alat kung kinakaipon pa mag-restore. Ang rason, ang filing ang deadline September 30. Sa September, pag October 1, yun na kaya ang filing kan certificate of candidacy kan mga kandidato national as in local. October 1, sagod October 8. Kaya dahil sila sa panahon, ang tiganda manida, ang lista kan COMELEC, kaya nga ni amay ang pag-filing susi kan mga kandidato lokal as national, tangari makaprepara man sinda nin kan mga pangarang ka mga kandidato na isusumit rin amay sa Manila, tangari ma-imprinta kan sa idang official ballot para sa eleksyon sa norong taon. Iyan na tabi, Ron and Jeff, ang doon na balita sa lalo lokal. Ano po digdi sa COMELEC Naga? Ini po si Danny Aurios. Porque sabes que te quiero. Good morning. Tú te aprovechas porque Salamat, Danny, sa imong report na yan. Anong pigapakapangadji mo dyan, partner? May pigagad lang kong numero, partner. Katong pigsabi kong opisyal sa bago na kung pwede makatan linyang o niya na aga. Si Ma'am Melody. Ma'am Melody. Igwa ko. Relusyon. Igwa. Pakareta baka kung ibang melody ang yaon Gusto dyan. mo si Director Arnel Garcia? Gusto mo? O si Ma'am Melody lang kayo? Baka Si mga Antonino Ida na baga ang direktor. Arnel Garcia. Ayaw na yan. Ka talaga. Baka mga naman. Sige, Ma'am Melody lang. Sige lang. O, tama, hanapong kulugod, partner. O yan na ho. Nagsabayan na ka mo. Sige, kaya na. 15 minutos na po, makalampas ang alas 10 nin na pagkaunto. May, kadakol may birthday ngon yan. Ang sabi digdi, happy birthday. Ano to?
Happy birthday kay Andy Culambo. 58 anyos na si Andy Culambo. Happy birthday, Andy. Happy birthday! Oy, kay Uncle John. Nagantabay man dyan sa Banuangkan na Gansa. Good morning. Tagay tulos. Halo yun ang tagay. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Oy, dumampalan sa bago pig babanggit ni Ervin Bolha. Inidang style bagang pagsingil. Inidang okay si ma'am. Okay na, hindi mo natulos, baka para alo yun tapay. Sige, okay. Yun na ini. Yaw na sa linya. Okay, mga tugang. Yaw na po sa linya ngunyan. Sa tuwin mga kaulay ang Provincial Director kan DILG sa pagiman ni Ma'am Melody Reloiso. Ma'am, good morning. Live po kita sa OKFM and PBN TV5. Kami po ni Jeff and Ron. Ano nasa iyo pong makaibanan? Good morning, ma'am. Hello po. Good morning din po. Oh yes ma'am, Diyos maray na aga po. Pasensya na, may storbo mi ka. Nag-webinar partner si madam, pero papaunran kita nin interview. Ma'am, good morning. Gusto mi lang po maraman itong si outcome katong bantay corruption session kasod matabi ma'am. Kasi hapon po, nasa-igwa po ng half day na orientation sa bantay corruption. So, in-invite po naman yung mga local chief executive, punong barangay, saka members po ng mga sanggunian. Kasi may mga panahon po na pwedeng maka-on board kasi via Zoom lang po ito. At saka na-feature po siya sa Facebook. Yeah, okay. Sa evaluation po nindo, kumusta si turnout kan sa tuyang participants? Si iba po naka-online sinda, si iba po may naindi pa po kaming ilang mga barangay, punong barangay dito sa Regent Hotel, naka-onboard po ilang iribahan. Tapos, ini po ay region-wide, so nalagay ko naman po marami ang participate. Although, ano po siya, online talaga siya. Yan ang trend sa mga meetings, mga seminars, malanganit, angapod na po ba ganito kayo, mga webinar, ano ma'am? Through online platform, nagigibuan urulay, bako sa nangani garong region-wide, kundi pati mga nationwide na undertakings kan agency, pwede nang gibuo na arog yan. Ano po? Iyo po, araw po niya, nag-webinar po kami, orientation po ang devolution. Yeah, okay. So, importante yun yan. Si Kuyan po yan. Si Mandanas ruling yan. Ay, iyo. National orientation po ito. Okay. In line again with the activity yesterday, Madam, ano ang iba pa magiging thrusts kan DILG sa kampanya laban sa graft and corruption po? Hindi naman po na-let ang ating pamahalaan sa pagmulat sa ating mga local officials, pati po sa ating mga mamamayan, na mayroon po tayong mga venues kung saan pwede po tayong mag-participate at maglahad kung mayroon po tayong mga na-encounter na medyo kakaiba sa ating mga pakikipag-deal sa ating constituents at sa ating pamamalakad sa pamamahalang lokal at nasyonal. So, ano naman po ngayon, ang transparency po natin as much as possible at ang involvement ng ating mga mamamayan, lagi po natin siyang in-emphasize. At sa part naman po ng ating mga lokal na pamahalaan at maging nasyonal ay maging accountable po sa kanilang mga actions.
Sige ma'am. Isa ma'am si iba't ang mga speaker sa naging webinar kan sugma. Ko po daramon yan si Pakuyang Program, pero invited po ito from DOJ, saka si main po namin katuhapon na ang po si Yusek Benzing sang DILG. Sige po. So, ini kaya magayon nun ang kampanya pero may kang gobyerno, kan national government na talagang kung pwede mahalian korupsyon sa gobyerno. Ang gobyerno kaya baga napuon sa barangay level hanggang sa Palasyo Malacañang. So, sa mensahe po kan sugmakan sa tuyon mga speaker, ano po talagaan nahihiling na remedyo, tanganing padikit-dikit, totally, mag-abot ang aldaw na mahali na problema sa korupsyon sa tuyang gobyerno, ma'am. Apo. So, unang-una po, na-emphasize po kahapon yung ibang mga laws na dapat po ay na-observe natin, lalong-lalo na po yung active participation sa lokal na pamamahala. In-emphasize po kahapon na mayroon tayong people's participation sa pagpaplano, yung membership po sa Local Development Council. In-emphasize din po kahapon yung transparency board na dapat na nakikita at na-update lang ng lokal na pamahalaan para alam po ng mamamayan kung saan napupunta yung pera ng lokal na pamahalaan. In the same manner, in-emphasize din po doon yung civil service laws at saka yung pong Anti-Red Tape Act. So, yung mga latest laws po, nabigyan po siya ng emphasis kahapon, lalong-lalo na po sa ating mga lokal na opisyal. So ma'am, maraming salamat po, and ang paghingi po namin ng paumanhin, naistorbo namin ang iyong webinar. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Wala pong problema at maraming din pong salamat din sa pagkakataon. Thank you. Okay, yan ang sa tuyang provincial director. Thank you, ma'am. Ng DILG, Ma'am Melody Relucio. Thank you, ma'am. Thank you. Salamat po. Paistorbo sa toya si Madam Director Melody Relucio, and thank you kay Vice Mayor Guntang. Tano? Yung nagpadala. Ayos talaga. Ayos. Oy, speaking ka mga webinar na yun. Kansog mo, may kaulay ako. Oh. Iba man garong webinar nindo. Ano? Ang kaulay ko, may mga kaulay man. Sige lang ngayon pa di. Ako man di. Iyo man simbag ko. Sige lang pa di. Ta may kaulay siya. Iyon ano do kayaan panahon ko niya. Nag-uulay ang kamindua, may kaulay siya, may kaulay man ako. Anong uso? Minsan akala ko akong kaulay, ito pala ba ko man akong kaulay? Duwang cellphone o. Yan speaking kang webinar. Kuunon si duwang baso, ipatindog si cellphone duman sa tuong baso. Kuunon naman si cellphone digdi naman sa walang baso, patindog naman cellphone. Tapos nag-uulay kaming duwa. Okay yan, nag-uulay kita duwa. Ano na nga pa di? Kumusta na nga pa di? Panudong nga pa di? Awa naman, makiling sa tao. Ang kaulay na naman, siyaw sa cellphone. Nag-webinar. Duman pa di sa balyo ko ngayang balyong grupo. Hindi ngayon naman sa balyo. O nga pa di, yaw ka pa ngayon pa di. Yaw, tabi pipindot sa naman. Kung ano yun, pwede mong imamute. Na di ka madangog. O pag maplatika ka man, i-on mo lang si mic mo. O, yaw lang ngayon ko pa di. Sige lang ngayon, nagdadangog ngayon ko. At totoo, di mo nagdadangog. Yun na yan, ang ko yan. Online. Yun na yan, tong ko yan. Tano, nakasiguro pa po. Iyo man naglalawag sa utak ko. Ining sabi kong online learning na piga-apon. Baka si estudyante nindo nagmo-mobile legend. Abang sige mo man platika. Tano, yun yan, si Remedyo. Tano, saro lang ang cellphone. Kung ini si ginagamit ko sa pag-module, pag-online ko, ini. Digdi sa ibaba, nagkakawat akong kuyan, bilyar, puso yan. O kaya nagkukuya, online sabong. Madihado ngayon, madihado. Yan ang peligro. Mayong madaog partner sa
itong nakagawian. Yun. Yung baga, dapat ko tanang ani, an itinutuklo sa tuya kan, an itinuklo sa tuya gabos, sa gabos na tao kang kinabang kang COVID-19 partner. Itong baka kuminsan nangangana na kitang hiro na labaw duman sa kan mga inot na panahon. Labaw sa nakatuudan. Yo, tinutukloan baga kita kaning COVID na mag itong ko yan, itong i-lockdown ng mga lugar ta. Ang kinakatakot ko, partner. Kung makabot ang aldaw, nag-iinuman, online. Online. Pwede man baga? Di, naka-online. Naka-loudspeaker lang yan. Yo. Ika na nga pa din na sunod na matagal. Dahil ito pa madadaya. Sa kamayo ka pang problema kung makusog ng maray sa pulutan yung kayo naman. Di pulutan mo, sa imo man. Sa imo man. Pero nag-uulay ka mo. Kuminsan bagay ko mga amigo, mabuting kaibigan pero masamang mamulutan. Iyo, totoo yan. Pero kung yung kasana dyan, sa imo man yan. Mahiling mo pati, pahit sa short. Napiga para kamlo ang adobo. Kaya iyo, yan, nagapatarakot kita kan Delta variant sa Amerika. Balik. Ko sa parita, kasubang ginailing partner, na igwa man palang pigapod ang Amerika ang problema sa vaccination hesitancy. Ano, ang paguna ta, kita lang ng mga Pilipino, ang takot sa bakuna, nagduduwa-duwa. Sabi ni President Joe Biden, para nababakunahan pala sa US, 49% pa sa naman. Tadakol man Amerikano, habo na magpaturudok kan bakuna. May bistado nga ni kong nurse naling Amerika. Sagod mo niyan, dahil nagpatulok naman sa Amerika, sagod mo niyan ulit sa Pilipinas, habo magpatulok ang bakuna. Ay, at totoo din mo niyan, may nagdadalan sa tuya sa Virginia. Virginia? May nagdadalan sa toya every day. Ngayon, are you coming from Laguna? Sabi ko, yes ma'am. Sabi ko, isa daw niya yung nagpapara-English sa kuya. Dudurugo na naman, sabi ko ako kanina. Uy, taga Lagunoy. Taga San Ramon pati. Kuya partner, ipapahiling ko sa iba. Baka sabihin mo, lalado, takala. Aday. Ang pinaka-ultimong sabi niya sa ko, kung si Ma'am Guillerma Servano Dalisay. Tugang siya ni Sir Pete Servano. Tugang siya. Una ko na nga tugang siya ni Cardo. Tugang siya ni Pete Servano. Ang pinaka-ultimo niyang mensahe. Ano na? If ever you come to US, contact me through Messenger. My phone number is, na. Sabi ko, na makaabot. Kung makaabot. Kung di. Kaya, kung ako makapa-estados, may masabat sa ko naman partner. May baka. Iyo. Kaya sakupon mo na lang ko sa pamasahe ha. Medyo ko yan. Ibalik ko na lang sa imo pagpapuli ta. Ipalibre ta kay Idilin Diaz. Ipabawas na naman sa iyang kuya. Ano partner? Dawa kung gusto mong at sa nabanggi, mapamanggi ka sa New York. Sa aga, mapamahaw ka sa China. Igwa pa. Igwa ning bagong ngunyan. Ano? Forever dang takan. May naman yan. May restaurant sa Manila. Na anytime kumakan. Ipailing lang da ang ID. Ni Heidelin Diaz. Libre. Yung barita ko, sabi ni Kagawad Leo Aslurcan Bumbon. Si Grace Po, nag-text ning congratulations kay Heidelin Diaz. Si Grace Po, si Senadora. Anong sabi? Sabi ni Heidelin, ma'am, pasensya ka na, hindi ko matatanggap ang pagbati mo. Tano? Sabi ni, bakit naman? Sabi ni Senadora Grace Po. Kasi po, yung tatay mo, binubugbog palagi yung mga tito ko. Sa Paquito Diaz. Sa Rumi Diaz, sa si Paquito Diaz. Iyo. Paboritong balasaw ni FPJ. Kaya sabi ni Heidelin, ma'am, sorry.
Madam Senator, with all due respect, salamat na lang po, pero hindi ko matatanggap ang pagbati. Angkot pala ng mga Diaz kay Fernando po. Ayo. Suba-subak ang iyong permisa ng maringis ang paggadan ni Fernando po Jr. Wala ka nang papuntahan. Yan baga si Romy Diaz. Bata. Okay na, maluloy na kita. Tayaw na si Papa Bert. Ang tabayanan po, masunod na Bert de los Martires, alkalde sa kusina. Oy, sa control ka ba na Ferdinand Lozada? Ako po sa inyong likod. Sigon Anon, salamat kan sa inyong pagkantabay. Ako man po si Jeff Pasubilyo, Mabalos, Maraynaga po sa Nogabos, asin mapa sa tuya, pulugod ang bendisyon asin ang biyaya, kan mahal na Diyos.